Hi guys, good morning. Andito tayo ngayon para tayo po ay maglilinis ng ating aircon. Kasi ngayon po ay nandito tayo nagbabantay sa ating bulinggit kung saan siya po ay nag-online class. Yan po siya. Halimbawa na lang ang gawaing bahay ay ang pagluluto ng pagkain. Sige, sino naman ang Aldrin, pakimute mo na ang mic mo na. Okay, Marcos. Sino na? Siya ang haligi ng tahanan. Okay, sino ang haligi ng tahanan? Ikaw na, create your hands. Raise your hand. Okay. Haligi ng tahanan ay si tatay. Ay, si tatay. O ano naman kaya ang ginagawa ni Kuya? Hans? Ano ginagawa ni Kuya? Tatay. Okay, o sinagot na ni Marcos. Okay, so si Kuya ang mag-right. Okay, so dahil alam nyo na, nagkain namin yung kanilang mga gawain. Okay, bakit ito na lang yung place na So ito guys, dito natin siya sa likod tatanggalin kasi hindi siya dito natin pwede matatanggal. hindi tayo sabay-sabay. Ito muna guys, tatanggalin muna natin to yung mga harang niya. Kasi po yan, kasi hindi ko nakikita sa screen. Dahil may napo ang net. Natawag ko na lang po. Dahil sa picture mo talaga na, kasi man ang patulog na sa bahay. Pagkakala ka ng mga kapatid at pagbibilis sa bahay. Ay mga kagulay, nandito tayo ngayon sa bubong kung saan tayo po ay maglilinis ng ating aircon. O ito guys, wala na siya dito sa ating lagayan. Dito na po tayo ngayon. Ito. So sisimulan na po natin na magbaklas nito. So unahin natin dito guys yung mga kagulay, yung tornilyo.
ng mga anak. Karapatan din nilang ilan ay tulot ng mga anak tungkol sa kanilang desisyon. Okay, so yan ang mga karapatan. Tagal na kasi ito mga kagulay, walang linis yung ating aircon. Nanay at tatay. Few 2 months. Alamin naman natin ang tungkulin ng mga anak. Eh, o tungkulin naman natin ang mga anak. Kaya ang tungkulin sa mga anak. Ito na, tungkulin sa anak ay mahalin ang nilalaman. Tungkulin natin sumunod sa mga alitutunin itinangka ng kanilang mga magulang. Okay, so tungkulin natin na sundin sila. Halimbawa, sinabi nga, okay, ito ang dapat mo gawin. Ikaw ang maglilinis, ikaw ang magwawalis, magugas ka ng plato, pagalagaan mo ang kapatid mo. Dapat natin sundin So kailangan mga kagulay, dahan-dahan na po natin dito para hindi sila masira yung mga lock. Ito. Oh. magmahalan tayo mga magkakapatid at magbigayan kung anong meron tayo. Halimbawa, pagkain ka, hindi si ate dapat bigyan mo sila. So ito mga kagulay, tingnan natin kung ano kadumi yung ating aircon. Oh yan oh, kikita nyo mga kagulay. Sobrang dumi. Oh. Mga kagulay, ito po dito ito yung tinatawag na ito ay tawag dito ay condenser. So kailangan ingatan natin dito na hindi ito matupi. Ito at saka ito yung ilisi. At saka ito naman, ito yung nilalagyan ng freon. Makikita yung mga kagulay, ito po yun. Ito dito po yan nilalagay yung freon mga kagulay. So kung maramdaman nyo po mga kagulay kung hindi na masyadong malamig yung inyong aircon, ipacheck nyo po sa paggawaan ng aircon kung may laman pa ba siyang freon or wala. Doon po nila malalaman yun kung ano po yung sira. At saka dito po mga kagulay, condenser po din dito. So ito mga kagulay, kita nyo, ang dumi. Ayan, oh. So ngayon po ay wala tayong pressure washer. So kailangan po pressure washer talaga yung ginagamit dito. Pressure washer. Oh, so ngayon, mano-mano po tayong gagawa kung paano po natin lilinisin. So kahit paano ay dadaan ang ating hanap buhay or pangangailangan natin or katulungan. Kaya dapat tayo ay mag-aral at so dapat mga kagulay, yung ipanglinis natin dito hindi po sabon. Ito po ay kailangan joy para hindi po siya, kasi alam po natin na mantika ito eh. Sumisip-sip ito na mantika.
So, mga kagulay, dapat ito po yung motor ng blower niya ay hindi po dapat dito mabasa. Kailangan mano-mano lang tayo gumawa nito mga kagulay kasi wala pa tayong pambili ng pressure washer. Balang araw makakabili rin tayo. Okay, sino-sino kaya ang nanonood? Sino-sino ang membro ng pamilya? Mama, papa, ate, kuya. Si lolo. So, ito mga kagulay, kailangan natin takpan yung kanyang motor para hindi mabasa. Again, ang tawag dyan ay kasama isang pamilya. Very good. Ganda ng presyo washer natin mga kagulay, no? Mano-mano.
Ano po ang number sentence? Opo. Okay, next. Balik na ulit tayo. Okay, number 1. Basta ni teacher ang ano to. Isulat ang addition sentence at ang makuha nito. Ganun din po ang ating gagawin. Magdadagdag tayo ng isa. Okay, halimbawa, number 1. Ilang 50 yan. Meron tayo. Ito ba? Dalawa. Okay, last. Pangalawang box. Ilan? Tatlo. Pangatlong box. Ilan? Dalawa. Okay, tingnan na. Red. Opo, dalawa. Okay, tingnan mo ng kulay red na number. Okay, babasahin ni teacher. 2, last 3, last 2, last 1, 7. Tama? Opo. Okay, next. Okay, ilan ang nasa lapitan? Ilang box? Okay, number 2, ilan naman nasa isang box? Ilan ang nakahawak mo rin? 5. Pangalawang box? 4. Pangatlong box? Ilan? Okay. Okay, basa tayo ng sentence. Okay, wait lang. Alvin, pwede pa rin ang Miss Alvin. Alvin. 5 plus ilan? Okay, so alam mo na. Alam mo na kung paano gagawin. Opo. Okay, pakisulat ang sagot sa whiteboard na lang. Thank you. Number 3 and 3 to 5. Sumunod po. Kung walang whiteboard, sa loob po na lang. 3, 4, and 5. Pakisulat pa. Kaya yung po ang ginawa ng teacher ko sa Ilan lang ang nilaraw? Hindi nga. Yung number 3 na. Bukod pa. Ilagay mo lang sila niya na. Ilagay mo yung number at ilan yung kausap. 3. Naintindihan? Oh, tanong mo kay teacher. Tanong mo kay teacher. Sir, yung number 3, wala pong number.
Pinapasin niya sa GC, di ba? Pinapasulat ko yan sa'yo, di ba? Tapos na. Naansiran mo ba? Eight. 11. 11. Okay guys, babalik na po natin. Tapos na po tayo.
Logbook to si Ma'am. Kunin mo. Pakinig muna, halimbawa, yan ang halimbawa, wala mo na magsusulat, pakinig. Kung ano-ano pinasusulat mo dyan, Dayan, ha? Pakinig mo, 5 plus 4 equal to 9. 9 plus 3 is equal to 12. Ganyan mo ang gagawin na. Saan nasulat mo? Pagsama mo yan, di ba? Pagsama mo yan. Ito yung number. Makinig po muna. Yung select na po sa GC ng English para mas madali po silang matuto. Ngayon na lang po muna. Step